Ngayon, ang lulutuin ko ay chicken curry. Ang mga ingredients, 500 grams na chicken, coconut milk, 2 cups, onions, 1 peraso, ginger o luya, garlic, bell pepper, curry powder, potato, carrots, salt and pepper to taste. Yan po ang ating mga ingredients. Ngayon, magsisimula na tayong magluto. Una natin gagawin ay dressing o isasangkot sa natin yung ating manok. Sa isang kawali, nilagay natin yung ating chicken at nilagyan din natin ng 1 basong tubig. Nalagyan din natin siya ng salt and pepper. Pakukuluin lang natin at hintayin maubos yung ating tubig. Ayan po, wala na siyang tubig, lumalabas na yung kanyang sariling mantika. Magigisa na po tayo. Dito na rin tayo magigisa. Gagamitin natin yung kanyang mantika. Una nating ilalagay yung luya. Sunod natin yung sibuyas. Hintay lang natin mag-transparent. Sunod natin yung bawang. Sunod natin yung potato and carrots. Salt and pepper. Kayo na po ang bahala mag-adjust. Sunod natin yung ating gata. 2 cups po siya. Kung mayroon po kayong chicken stock, pwede nyo pong add ng chicken stock. Pakukuluin lang natin. Susunod natin yung iba nating mga ingredients. Ayan po, natimplahan na rin natin. Natimplahan na natin ng ayon sa ating panlasa. Hintayin na lang nating lumambot yung ating potato and carrots. Ngayon ilalagay natin yung ating curry powder. Kayo na po ang bahala mag-adjust kung anong gusto niyong karami yung curry powder. Ngayon lalagay na natin yung ating bell pepper. Lutuin lang natin ng konti yung ating bell pepper. Ayan po, luto na ang ating chicken curry. Ililipat naman natin siya sa serving bowl. Ready to serve na po ang ating chicken curry.
Maraming salamat po.